nga nagpabakuna ako. Simple gid lamang ang rason para maging safe ako, maging safe ang pamilya ko, kag maging safe ang mga tao sa palibot ko. Ganun na pang nahulat ninyo. Pabakuna na kamo. O kung gusto ninyo, ako matuslok sa botkon nyo. Pero sis natin pag-istorya ng aurahan sa bakunahan. Siyempre manamnyawan na kita. Mga taga-Pavia, mayang adlaw sa inyo. Tani ka mo naman nangar sa mayo kayong tangan. Kag madaming salamat sa inyo mga paglantaw. Kag pagpadang yung pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid ka mo dira. So buong adlaw, istoryahan ta kamo sa akong experience sa akong pagpabakuna. Ma-advise ko lang sa inyo, wear comfortable clothes. Gani. Goodbye, bakuna tops. Hello, Venus Cut. Ako sa ginahambang bakuna. Wala ako labot kung ano, kung saan, kung sa diin, basta mapabakuna ako, period. Gani sa nag-organize ang amon ni eskwela, ng bakunahan kami, nag-message alas 6 ng gabi, pagkaaga alas 7, bakunahan kamo go. Pero sa tutuod lang, ginakordam ako. Gani nag-big church ako, dahil ko na himuon. Nabutan dito nga, hindi ka ko na mag-inom alcohol, tea, coffee, may inom ikaw sang 500 to 1 liter nga tubig, antes ikaw bakunahan, hindi ikaw mag-inom sang ibuprofen. Wala man malain kung sundon nimo, di ba lang? So, ginsunod ko lang. So, ito na the next day, ito na to kami. Pila, damo sang tao, damo sa nagapabakuna. Tabi ko dugay. Kaya siyempre kadamo sa mga tao. Ang number ko is C138. Oh, Diyos ko tayo. Wala pa 15 minutos, ginlawag na ako. Degto na kang nagsugod kuba-kuba ang dughan ko. Bes kan ano ko kapakalma. Think sa mga positive thoughts, wala chance. Ginakordam, gidya ako ginanervyos. Check ang passport kung okay. Next station, tagaan ako sang papel na photocopy nga may ngalan na ako, may mga age, weight, height, amo na siya bali. Tapos pong ipaplastar na kami gin pa-relax. Kay gali i-BP kami, bo Diyos ko dahil pagbati ko i-BP na kami ginkulbaan ako. So syempre pagsulod ko sa akong kamot, pag BP sa akong resulta dahil bongga. 167/96 ang BP ko with pulse rate of 114. Sabihin ko, Diyos ko, normal ini. May hypertension ako. Wala man sang second chance. O kung magambam ako, pwede liwat. Isa pa. Kaginakulbaan ako, wala. Nitagan ako ng resibo. Lakat ako sa nurse. Ginistorya ako sa nurse. Hamba ko gisya. Wala pa siya kabungat. Hamba ko. Day, okay man yung BP ko. Tapos wala siya nakahambal. Pero naghambal siya kasi linyang imo nga pulse rate, tamaan ka taas. But silingon, ginakulbaan ka. So basi affected lang tong BP ko. So din ko huod na ginanervyos gid ako. Muna ako sa basiya. Pagkatapos niya, hindi ka man nervyos kaya nga akadali lang sina. Dasig lang, hindi sakit nga ginanervyos gid. Paglakad digto, sa linya digto ka na, mahulat kay bakunahan ka. Bao Diyos ko tayo. Dasig gay tayo. Pagpungko ko pa lang, wala pa nag-init-init ang buli ko. Gintawag na. Dali di kay bakunahan ka na. Muna ka dasig. Pagpungko ko, wala ko nagtulog. Siyempre, nakulbaan ako. Tapos may kuha siya doon, ano to, something na daw, basa. Tapos butang-butang yun. Tapos, doging butang yun ang kamot yan. Tapos na, sa linya finished. Diyos ko. Amo lang to. Imagine, ginervyos ako sang pila ka oras. Ginkordam ako, wala ako to katulog sang kagabihon. Tapos amo lang to. Di ano, naglalaw ay ako sang paminsar tapos wala man lang gali. Nami man lang gali magpabakuna. Wala sang sakit nga mabatsagan. Kaya kamag-an sang kamot sang nurse. Kaya po grabing pasalamat. Tapos ginpaw, hulat naman kami sa waiting area kaya mga 30 minutes. Pamakuton o kung i-observe kung may nabatsagan ka sa imong lawas. Pungko dito. Siyempre taman kainit. Amo tungo siguro sa nila na initan ko. Amo to naglakat kayo sa daw medyo may hangin-hangin. Tapos ng 30 minutes wala ako sa may nabatsagan. Ginhatag ang certificate ba Diyos ko. Daw may graduation dito. Kaya na isa-isa law. Tapos congratulations. J. Kenneth. Congratulations. Tapos kayo sa imong AstraZeneca vaccine. Tapos sa kadugay sa hulat namon sa amon nga van, kaya kadugay matapos maupod ko. Alas 11:30 na kami nakapuli. Samtang ara kami sa van, sabihin ko, Diyos ko, kasakit sa akon nga ulo. Sakit na ako, sabihin ko, Diyos ko, amo na siyang symptoms.
nakakabatsyag na ako sang symptoms, day. Tapos na-realize ko, wala ko inom kape. Sang aga nga ito. Di once di ko makainom sang kape, galilingin ang ulo ko. Plus pa, wala ako kapamaha, wala man ako panyaga. Bao Diyos ko, kaya mo nang sinakit ako. Ay, pag-abot sa mo, bakbak tayo, pasabaw tayo. Baka inom sa baw tayo. Sa baw, baka kaon. Tapos may pa-ice cream pa. Oh, tapos inom paracetamol. Di man. Kuha ang sakit sa ulo ko. Tapos ang gabi ito, tulog. Muok, tulog yan. Pagbugtaw ko sa mga bao Diyos ko din, planakit ang akong braso. Nagsakit siya dahil light lang man. Pero kaya tungkol nag-workout, workout mamaday. Kung ano na batsyagan mo kung ga-weight, ga-hakwat na sang weights, amo na siyang mabatsyagan mo. So sa drinking anhan, o tanong sa bong, wala na. Dua plan na kadlaw. Wala na ako sa may nabatsyagan. Gani ako day okay gid. Gani kamo sa tanang galantaw sini sa nagapamati. Sini gina-convince tagid kamo nga magpabakuna na kamo. Para ano, maging safe ka. Maging safe ang pamilya nimo. Kag maging safe ang mga tao sa palibot nimo. Okay man? Gora sa bakunahan site. Okay?